Ikaliboy. Nice iyang gown. No? Cute. Nga na dyan ang bridesmaid pa. Magsusunod. Asa ang venue doon? Ra? Doon na tayo. Doon na kayo. Okay na, hindi kayo hinigikan na. Kay doon na kayo. Asa di si Gian? Ha? Oo, ipon. Isa kita sa nilagyan. Kuan si Benji ang kanang emotional kayo. Si Jenny. Excited mo na siya. Si Jenny, sige tingsin. Ano na siya kung papasok.